Yo, what's up sa inyo lahat mga kabalita, WB muli at yun. Tayo muli dito sa ating video reaction na sa ating news reaction na kung saan nandito tayo sa Balitaan ng Bayan TV. Subscribe kayo dyan mga kabalita. At ito na mga kabalita, kakapasok lang former Pres Duterte, tinausap ang China, Pres Marcos, BP Sara na shocked Miguel Zubiri. At yung play na natin kung alalaman nito. Sa dirito mga kababayan sa balita sa Manila Standard, former President Rodrigo Duterte told Chinese President Xi Jinping to look kindly on the Philippines on the issue of the West Philippine Sea. When they met last month, Senate President Juan Miguel Zubiri said Thursday, quoting President Ferdinand Marcos Jr. Sorry, hindi man last month, pero last week pala po, yung pagpunta ni Maudigs, di ba? Sa China at nakipagkita sa kanyang kompadre. Si Zubiri na po yung nagsasalita at yung information, sabi, galing sa ating Pangulong Bongbong Marcos. So, ang ibig sabihin, pangatlong tao na yung nagsasalita. Oh, may eksperimento kasi dyan mga kababayan na pag pinasa yung information sa ibang tao, most of the time, hindi na po accurate yung balita kasi first-hand information, di ba? Ipinasa na pangatlong tao na yung nagsasalita. Pag ganun po, most of the time, filtered na po. Diba? Kung minsan nakulang, kung minsan may pasobra yung mga kwento. Ganun po yun, mga kababayan. Mas reliable sana kung ang nagsalita mismo yung ating Pangulo, siya yung nagkwento. O kung hindi, yung dating Pangulong Digong. Galing mismo sa kanyang bibig. Diba? But before ko mga kababayan ibigay sa inyo yung istorya, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi kayo pong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa. So sabi rito, President Marcos met with Duterte on Wednesday night to discuss his predecessor's meeting with a Chinese leader. The Presidential Communications Office confirmed Thursday. Ngayon, sabi rito, while the Palace Anya said the two leaders talk about the meeting, it provided no details of what was said. Duterte did not say what Xi's response was, as Mr. Marcos had a casual dinner with senators after meeting with his predecessor, sabi po ni Zubiri. So, malinaw, yung palasyo mismo, yung Presidential Communications Office, wala pa man pong sinasabi na official statement. Nagaling mismo, quoting this statement from the president or from the former president na si Maudigs. Iisipan mo na kung ano ba yung isasabi sa publiko. Siguro, yung kung ano kunin to ni Maudigs sa ating Pangulo kasi nag-one-on-one sila. Madaling sabi, pagdating niya doon sa Palasyo Malacanang, siyempre in-arrange yung pagkikita ng dalawang leader. Then nag-request siguro si Maudigs kay President Bongbong Marcos na kung pwede niya, tayo lang muna yung mag-usap. Di ba may nirelease mga kababayan na picture na yung Pangulong Bongbong Marcos saka si President, former President Digong, sila lang yung nag-usap. Eh, sino niya yung nakuha ng picture? Siyempre, di tatlo sila doon. Ngayon, hindi man po sinasabi ng Pangulong Marcos kung ano yon maging si Maudigs, pero siguro nakaistorya ng kung anong bagay yung hindi mabibigat. Ayun ang naikwento kay Zubiri. Ito na, look kindly anya on the Philippines, China told. Yun daw yung sinabi mga kababayan ng ating ng dating Pangulong Digong kay presidency ng China. Kaya sabi po rito, speaking to CNN Philippines, Zubiri said, si Mig Zubiri na yung nagsasalita. Mr. Marcos told them that Duterte had asked Xi to look kindly on the Philippines. Naniwala kayo na yun lang yung sinabi, mga kababayan ni Maudigs? What about yung response, mga kababayan ni presidency? At yung rason, mga kababayan, kung bakit siya biglang lumitaw na lang, nandun na siya nakikipag-usap kay President Xi.
ano yung circumstance noon? In-invite ba siya ni President Xi? O siya mismo yung nag-seek ng audience? Bakit siya nag-seek ng audience? Ano yung purpose niya? Wala ba siyang tiwala sa Marcos administration na mismong mag-initiate? Kasi sabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos, hindi man niya alam yung paglarga ni ano, nalaman na lang niya siguro. Pero hindi man nagpaalam sa kanya. Yun ang sabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos. So, anong motibo, mga kababayan ni Maudigs, sa pagpunta doon? Malamang sa malamang, mga kababayan, in-invite siya. Ang nag-initiate, mga kababayan, noon ng meeting with Maudigs, si President si mismo. Kasi nga, barkada sila. May mensahe na napakahalaga para kay President Bongbong Marcos. And it could be, mga kababayan, yung activity ng Amerika dito sa ating bansa. Malamang sa malamang, may relasyon po, mga kababayan, doon sa expansion ng EDCA sites. At malamang sa malamang, may relasyon doon sa naging proposal ng China na makipagbalikatan din, mga kababayan. As part of the, you know, military strategy na gustong ipush ng China sa atin para i-counter ng China yung mga galawa ng Amerika dito. Malamang yun po. Kasi sa tingin ng ano, sa tingin ng China, mas madali nakausap, mga kababayan, si Maudigs kasi sympathetic sa kanila. O, di ba? Malamang sa malamang, mga kababayan, theory lang natin ito po. Gustong gamitin ng China yung influensya ni Maudigs para kumbinsihin yung ating Pangulong Bongbong Marcos na iparehas sa policy ng dating Pangulong Maudigs yung pagtrato sa China, na mas killing sa China kaysa sa Amerika. Amang ganun po. Kaya sabi ko nga, makikita natin ito kung na-pressure yung ating Pangulong Bongbong Marcos in the coming days and months. Ano ba yung magiging policy direction? Magbabago ba yung stand ng ating Pangulong Bongbong Marcos? Maglalaylo ba siya dito sa EDCA sites? O sa pakikipag-deal sa Amerika? Doon natin yun makikita, mga kababayan. Ano yung mga future actions? Pag halimbawa, biglang kambyo, biglang prino at kambyo, mga kababayan, si President Bongbong Marcos dito sa mga issue ng West Philippine Sea at EDCA sites. Ang ibig sabihin nun, nabraso yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Asda na lang po natin, mga kababayan, ang mga susunod na galawan. At isa pa, mga kababayan, pag bantayan natin kung ano yung magiging activity ni Maudigs, kung after na, limbawa, matigas yung posisyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos, still nag-stay sa kanyang policy direction, itong tinatayuan niya ngayon, kung mag-intensify ng propaganda si Maudigs. At bantayan din natin yung galawan, kung mananatili ba, mga kababayan, yung unit team. Pag halimbawa na natili, di, wow, maganda. Pag nawasak, alams na ang susunod po. Mag-ready na tayo. Lalo na yung National Security Council, dapat mag-ready na po. Tinginin niya sa aking mga readings. Ngayon, sabi rito sa balita, meanwhile, a visiting United States Senator said, the Philippines is expected to benefit from the $9 billion US dollars in initiatives that will be launched by the United States in response to China's continued aggression in the region. Nagala tayong Amerika. Biglang dating, mga kababayan, yung isang senador. Kasi niya natunogan yung galawan ni Maudigs. Sasabi rito, unlike Duterte, who spurned the Americans in favor of better relations with Beijing, Mr. Marcos has forged closer defense ties with the U.S., a stance that the former president has spoken out against. Upon his arrival at the palace at 6:15 p.m., Duterte had one-on-one meeting with the president. Sila lang na dalawa. Para kung may mag-leak na information na niya, alam natin na isa sa atin. At yun nga, mga kabalita natin, yung mga ilang patungkol na balita dyan, na kung saan dito nga talagang yung pag-uusap, no, ng dating Pangulong Rodrigo Duterte dyan sa China, dyan sa presidente. At tila dito nga yung pagre-report, no, yung pakikipag-usap nga dito nga sa ating Pangulong
Marcos, eh, tila nga ba eh, silang dalawa lang talaga ang nag-usap patungkol dyan, mga kabalita natin, na kung saan yung mga impormasyon na talagang sila lang makakaalam at tanging sila lamang yung pwedeng maglabas, no, ng siyempre kaukulang salaysay o kaukulang pahayag patungkol dyan, no, sa napag-usapan, no, ng ating dating Pangulong Rodrigo Duterte at dyan nga sa China. At tila nga ba rito eh, sinabi ito dito nga sa ating Pangulong Marcos na kung saan yung pagbisita dyan sa Malacanang, eh, tila nga ba ang ating Pangulong Marcos eh, talagang nakausap at talagang, na talagang dito nga eh, nagbigay ng impormasyon o dito nga eh, nilapat o nilagak nga ng ating dating Pangulong Rodrigo Duterte nga yung napag-usapan nila dyan, no, sa China ng presidente ng China nga, mga kabalita natin. Yan nga yung nagiging bulalas, no, ni Dante Maravillas patungkol nga sa kanyang mga sinasambit dyan. At dito nga, mga kabalita natin, na tila nga ba daw ang kanyang mga pantaha, eh tila nga ba daw rito, mga kabalita natin, eh katunugan ng China, no, na tila nga ba yung suggestion daw ng ating dating Pangulong Rodrigo Duterte sa China, eh pakikipagbalikatan exercise din o pakikipag joint exercise nga ng China sa Pilipinas. Tila nga ba isa yan sa mga isaad dyan dito nga sa presidente nga daw ng China, ika dyan ni Dante Maravillas nga, mga kabalita natin. At dito na nga daw eh, bigla-biglaan na gusto nga daw makipag joint military exercises etong China dito nga sa Pilipinas. At isa ito sa mga estratehiya daw na talagang na ibinoka o ibinungad nga daw ng dating Pangulo nga Rodrigo Duterte dito nga sa China. At yun nga ang kasagutan na talagang itong China ay tila nga ba eh nais makasama sa isang joint military exercises, no, mga kabalita natin. At talagang dito nga eh tila nga ba yung diskarte, no, na nais na siyempre paumuhin yung Pilipinas dyan sa China, eh tila nga ba daw eh hawak-hawak yun ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. At yan ngayon pinapahayag na isa daw sa mga naging dahilan ng pagpunta nga daw ng ating dating Pangulong Rodrigo Duterte. Na kung saan itong China naman eh, mga kabalita natin eh, nais talagang suyuin ang Pilipinas para siyempre muling pumanig o muli talagang eh sila yung kagatin ng ating Pangulong Marcos. O sa kanilang pain tayo kumagat, mga kabalita natin. Tila nga ba yung mga planong to ay natutunugan ng Amerika, talaga agad-agad nagpadala siyempre ng kanilang isa sa mga representante dito sa Pilipinas. At tila nga ba siyempre kakausapin yan yung ating Pangulong Marcos tungkol dyan sa mga hakbang at ginagawa nga ng China. At talagang dito nga siyempre ang ating Pangulong Marcos malapit talaga dito sa US. O samantalang ang ating dating Pangulo nga dyan sa China nakakiling, mga kabalita natin. Talagang kaabang-abang, talagang aabangan natin yung magiging desisyon, no, sa pag-uusap siyempre ng isang dating Pangulo at ang Pangulo ngayon ng Pilipinas, na kung saan yung kanilang pag-uusap ay tanging sila lamang yung nakakaalam dyan. At kayo, mga kabalita natin, kayo na lang bahalang magkomento sa ibaba nang nais nyong ikomento patungkol dyan. At yan muli, syempre, nagpapasalamat tayo sa patuloy nyong pagsubaybay at patuloy nyong pagsuporta at pagsusubscribe sa ating channel. At syempre, nagpapasalamat tayo sa Balitaan ng Bayan TV. Subscribe kayo dyan, mga kabalita. At yan, mga kabalita, ito muli ang yung WB. Hanggang sa muli natin pagkikita, mga kabalita.